Hi, Angel! Hello po. Ayan, good evening sa iyo, love. Good evening din po. Ayan, kwentuhan mo na ako, mahal, anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR. Meron po kasi akong dating karelasyon. Mhm. Ang ama po ng anak ko. Okay. 2015. Wait lang po, papatayin ko lang po ang radyo. Yes, please do. Thank you. Hello po. Oh, Tapos, hello po. yes. Go ahead. In 2015, nagkaroon po ako ng karelasyon. Yun po yung nagkakilala kami ng ama ng anak ko. Mhm. Tapos po, isa po siyang gwardiya at ako po isang katulong. Mhm. Tapos, okay naman po kami. Tapos hanggang sa niyaya niya po ako mag-live-in. Mm. Pero yung age gap po namin noon, 20 years old pa lang po siya. Ako, 28. Okay. Tapos yun nga po yung nagsama kami. Nagkaroon nga po kami ng isang anak. Mhm. Nanganak po ako 2017. Tapos po, hello po. Yeah, dito ako, love. Dito ako. Tapos po, yun nga po, okay naman po sana yung pagsasama namin. Tumira po kami doon sa Bulacan, sa bahay ng ate niya. Hanggang sa sinabihan kami ng ate niya, bumukod kami. Pinilit naman po namin bumukod. Nangupahan po kami. Mhm. Tapos yun nga po, hanggang sa dumating ngayon time po na nagloko siya. Okay. Nagkaroon po siya ng karelasyon na katrabaho po niya. Mhm. Tapos, yung hindi ko po kasi matanggap yung ginawa niya po na niloko niya ako nang wala akong kaalam-alam. Sinabihan ko naman po siya noon na kung ayaw niya sa akin, kung hindi niya na ako mahal, aminin niya sa akin yung totoo, prangkahin niya ako. Huwag niyang itago na malalaman ko pa sa iba. Mm. Sa iba ko pa po nalaman. Tapos, yun nga po, nagkaroon na po siya ng, kasi lumuwas lang po ako ng Maynila nung last year lang po kami nagkahiwalay. Mm. Noong June 2018. Tapos, yun nga po, nung nakikipaghiwalay na siya sa akin, hindi ko po matanggap nung una. Nasasabi ko po sa kanya, kung may problema, ayusin namin. Mm. Baka pwede pa pong gawa ng paraan. Okay. Tapos, sabi niya nga po, ayaw niya na daw po. Hindi niya na daw ako mahal. Masakit pa para sa akin yun kasi 3 years din po kami nagsama. Mm. Tapos bigla na lang po niya sasabihin na gano'n. Okay. Na hindi niya na lang daw ako mahal. May mahal na siyang iba. Mm. Tapos, yung gansan tumating nga yung time na hindi na siya umuwi sa bahay na inupahan namin. Okay. Mga ilang araw na 4 days, 5 days. Mm. Tapos, ilang months pa lang po yung baby ko nun, 11 months pa lang po yung baby namin. Mm. Tapos, hindi ako makakain. Hanggang sa yung kapitbahay ko lang po nag-aan sa akin. Pinapunta po ako ng kapitbahay ko kasi nag-aalala sa akin na ganyan. Tapos, yun nga po, nag-desisyon din ako lumuwas na Maynila kasi inisip ko po yung baby ko. Inisip ko po kung ganun ang gagawin ko. Kawawa yung baby ko. Mm. Yun po. Kaya
lumuwas po ako dito ng Taytay. Tapos yung kahit masakit po, tinanggap ko na nga rin po na may iba na siya. Ang ano ko na lang sa kanya, sustento. Okay. Tapos sabi niya magsusustento naman siya, pero hindi naman po siya nagbigay. Hanggang sa dumating yung time, inalam ko po yung bahay ng babae kung saan siya nakatira para makahingi nga po sa kanya ng sustento. Tapos hanggang sa may nakapagsabi nga po sa akin doon sa Bulacan na nakatira yung babae. Pinuntahan ko po yung ama ng anak ko. Nagulat po siya kasi sa mismong trabaho niya pinuntahan ko siya. Okay. Tapos kasi may usapan po kami na sabi niya magbibigay siya, tapos gumawa naman po siya ng alibay na sabi niya next time na lang daw kasi gipit daw siya. Pero hindi po ako pumayag, kaya nag-decide po ako na pumunta ng Bulacan. Tapos hanggang sa nga po, nagkita kami doon. Tapos ang time po niya na yun, sakit po kasi niya. Sabi niya, antayin ko daw siya. Ano po, natulog po ako doon sa labas ng bahay ng babae. Andun din po siya. Kasama ko po baby namin. Tapos, ang gusto niya kunin yung baby namin, patulugin lang niya po sa loob ng bahay ng babae niya. Hindi po ako pumayag. Ang sabi ko sa kanya, di bali nandito na kami ng anak mo matulog. Okay lang, magtitiis kami. Okay. Tapos siya nga po kinaumagahan. Ewan ko po kung nakonsensya siya. Kinaumagahan nga po, kumuha siya ng sahod niya. Sabi niya, antayin ko daw siya sa trabaho niya. Babalik daw po siya. Nantay ko po. Pero ang sabi ng mga kapitbahay ng babae, ang maganda daw pong gawin ko, pumunta ng barangay. Doon, magawa kami ng kasunduan. Yun naman po ang ginawa ko. Pero hindi ko po sinabi sa kanya na pupunta ako ng barangay nila doon. Tapos yung pagdating po niya doon sa trabaho niya, iabot niya po sa akin ng 1,000. Na sabi niya yun lang kaya niya ibigay. Tapos, sabi ko, iyo ko muna tanggapin. Gusto ko muna mag-usap muna tayo sa barangay para pag-usapan yung tungkol sa susustento sa bata. Okay, tapos? Tapos yun nga po. Ayaw pa po niya sumama nun. Pinilit lang po siya nung kasi may kasama po ako na tauhan sa barangay. Pinilit lang po siya na pasakayin. Kaya napilitan din po siya. Tapos nag-usap po kami doon sa barangay. Yun nga, tinatanong ako nung barangay doon. Okay. Fast forward natin ang onte, love, kasi baka pag CR ng barangay, kwento pa natin eh. So, anong napag-usapan after nung barangay na yon? Magsusustento siya? Every 15 pati 30. Okay, 15-30, kinsenas katapusan. Okay. So, natuloy ba? 1.5 lang? Diyos ko Lord, anong mararating ng 1.5 oh? Natuloy ba? Hindi po. Okay. O, tapos, ngayon, kamusta kayo ng anak mo? Ito, okay naman po. Tapos, yun nga po na kahit mahirap, sinusubukan ko pa rin masustentuhan yung bata. Okay. Nagtatrabaho ka na ba ngayon? Angel? Ano po, may konting sari-sari store lang po. Konting puhunan. Okay, nice. That's nice. At least kaya mong paikutin yung pera. Pero asan ba yung family mo, love? Hindi ka ba pwede bumalik sa kanila para meron kang katuwang habang nagsasari-sari store ka? Pwede ka ding alam mo yun, magkaroon ng trabaho. Pwedeng yung kamag-anak mo na magbantay sa bata habang nasa day job ka para mas dumoble yung kita, kasi hindi habang buhay sanggol yan. Lalaki yung mga needs niyan. Kakayanin ba ng sari-sari store yan? And nandito na nga po sa side
ng magulang ko. Okay. Pero sarili ko lang po uunan. Okay. So, naghahanap ka pa rin ba ng trabaho bukod sa sari-sari store? Maliit pa po kasi siya. O sige. Ngayon, love, anong problema? Ngayon na nagkabaranggayan na kayo and unfortunately, hindi gaanong tumutupad si lalaki sa usapan. Hindi ba tumutupad? Hindi po. Tapos nabalitaan ko, umuwi po siya ng probinsya. Tapos binalikan po niya yung ex niya na sinasabing may anak sila. Okay. So, right now, hindi mo na siya makuha. Hindi mo na siya mahabol kasi malayo na. Opo. Okay. So, anong problema natin, Angel? Anong itatanong mo kay Lala? Dapat pa po ba hingian na sustento yung ama ng anak ko po or ipagdadamot ko na lang po yung anak ko sa kanya. Okay. Yung tanong na kung dapat ka bang humingi ng sustento, the answer is yes. Kaya lang kasi, yung effort of doing so, it works, parang sobrang hassle niya. It's worth more than the actual sustento. Biruin mo yung pupunta ka sa kanya, papabarangay ka, maghahabla ka, bukod sa hassle, gagastos ka din ng pera. Kumbaga, kung ipapadala lang naman niya sa'yo ay 1,500 or 1,000, worse, mas malaki pa yung ginastos mo sa pagpunta sa kanya kaysa dun sa nakuha mo pabalik. Tama? Apo. Kasi ang bala ko na lang po, hindi na nga po nagpo-post ng picture ng anak namin sa Facebook para hindi niya na po makita yung itsura ng anak namin hanggang sa lumaki. Oo. Kaya lang kasi by doing so, hindi yan habang sabi ko nga sa'yo, Angel, hindi yan habang buhay paslit. Dadating at dadating yan sa edad niya na meron na siyang sariling pag-iisip. And of course, questions like, asan ang tatay ko, I wanna meet my dad, will always be on the table. Ibig sabihin, lagi niyang tatanungin yan, asan yung tatay ko? Okay lang po ba kung sasabihin ko na sa anak ko, patay na? Wag ka na magsinungaling, love. Kung galit ka sa tatay niya, wag mo idamay yung bata. Wala siyang kinalaman sa galit mo sa tatay niya. Naiintindihan ko yung galit mo. Perfectly understandable. But what you are about to do ay subject yourself na sa'yo naman magalit yung anak mo. Bakit po kasi masaktan siya? Hindi siya masasaktan, love. Kumbaga, pag sinabi mo sa kanya or ipinamulat mo sa kanya sa tamang panahon as to why wala sa inyo yung tatay niya, maiintindihan niya yan. Masasaktan siya, of course. But then again, andyan ka naman para gabayan siya eh. Andyan ka naman para iparamdam sa kanya na even if wala yung tatay mo, even if hindi natin siya kasama, kumpleto ka naman ng pagmamahal. Igagapang ko naman lahat para sa iyo eh. Ultimo pag-aaral mo, ultimo pagkolehiyo mo, gagawin ko lahat. I'll sacrifice everything just for you para hindi mo maramdaman na kulang ka just because iniwan tayo ng tatay mo. But lying to your child is not a good idea, Angel. Kasi either way, magagalit at magagalit yan sa tatay niya eh. Huwag mo nang hayaan na pati sa'yo magalit yan kasi nagsinungaling ka pa. Naintindihan mo ko, Angel? Okay po. Oo, wag mo ipamulat sa galit yung anak mo. I know how much you hate the father of your child, but again, the child has nothing to do with that hate. Wala siyang kinalaman sa hate na yan. Wag niyo sa kanyang ibuhos yung pagganti ninyo sa isa't isa. Huwag niyo siyang i-involve sa galit niyo sa isa't isa kasi that will ruin the child. Hindi yung paghihiwalay itself, hindi yung pagkawala ng sustento, kung hindi yung gagawin ninyo, yung balak niyong gawin in order to hurt each other, dun yung masasaktan yung bata. So wag niyo siyang gamitin. Paano po, hindi kilala yung birth certificate po kasi niya. Oo. Binigay ko sa ama, pero hindi po niya inasikaso. So ngayon, hindi pa registered yung anak mo sa NSO? Opo, nasa papa po niya yung birth certificate kasi sabi ko asikasuhin niya kasi pirma na lang niya kailangan. Hindi, try mo asikasuhin. Punta ka uli sa NSO na paano po yan, hiwalay na kasi kami ng tatay niya pero wala pa pong official na record yung anak ko. Pwede na lang po ba akong gumawa ng bagong certificate para sa anak ko?
kumuha ng bagong birth certificate para sa anak ko. If the NSO says yes, pwede mo namang i-after na lang sa pangalan mo yung bata eh. Basta alam mo kung saan Kahit hospital mo po walang pinanganak yan. pirma ng tatay. Yes, pwede yon. Lalong-lalo na kung separated na kayo, lalong-lalo na kung tinakbuhan ka, that's perfectly understandable, Angel. So, pwede mong ipangalan yung bata sa'yo. Okay. Basta magtanong-tanong ka lang. Magtanong ka ng tamang tanong. Wag yung ganyan na sabihin ko na lang sa kanya, patay na yung tatay niya. Wag na, gaganti ka lang sa kanya. Yung hindi ka magpo-post ng picture sa Facebook ng anak mo para lang pahirapan yung tatay niya. Don't use the child as a weapon to hurt each other. Kasi sa totoo lang, ikagagalit sa inyo ng anak nyo yan, na ginagamit nyo siya para saktan yung isa't isa nang hindi nyo iniisip siya mismo. Kasi sabi ko nga sa'yo, Angel, dadating at dadating yan sa tamang edad niya na magtatanong yan asan yung tatay niya. Na siya mismo, hahanapin niya yung tatay niya. Pero hindi mo siya dapat pigilan, hindi mo siya dapat pagbawalan, bagkus suportahan mo lang siya. Kasi that will make that child whole. Hindi naman porket hinahanap niya yung tatay niya, ibig sabihin hindi ka na niya mahal eh. Hindi ikaw yung mahal niya o mas paborito niya yung tatay niya. It's just that meron lang sa kanyang missing that gusto niyang mahanap, gusto niyang makita. But then again, if he or she knows all the story, yung the story behind everything, kung paano kayo naghiwalay, anyari, kung paano mo siya pinaglaban, I'm sure that will be enough para i-explain sa bata na kung mamumulat siya sa katotohanan, hindi dapat siya mapuno ng galit, mapuno ng puot tungkol sa tatay niya. But alam mo yon, maging thankful na lang na even after or despite everything that happened to you and his dad or her dad, hindi mo siya pinabayaan at pinuno mo siya ng pagmamahal. Lagi mong ipaiintindi na ang importante dito, ang main point dito ay mahal mo siya at walang magbabago doon with or without his or her tatay. Nagigets mo ko, love? Apo. Oo, Pero wag- po, di kilala. Ano? Ano po eh. Magto 2 years old na po yung baby namin. Then, yung time po na yung bago kong kahiwalay. Ano, wala ko naiintindihan. Wag mong ibulong, love. Hirap na ako. Ano yun? Hello po. Oh. Magto 2 years old na po yung baby namin ngayon, July. Oh. Tapos po, nabuntis niya po ulit ako. Ano na? May nangyari po kasi sa amin before kami maghiwalay pa. Paano nangyari yun? Nagkademandahan, nagkabaranggayan kayo? May nangyari pa sa inyo? Apo. Kasi, Abay, classic, no? hello po. Diyos ko, Lord. Ba't mo naman ginawa yun? Ba't ka pa nakipagsiping? Diyos ko, Lord. Maghiwalay na lang kayo. May Umuwi po goodbye siya. sex pa. Kasi bago po ako umuwi ng Taytay, sinabihan ko po siya, pasyalan niya yung bata. Umuwi pa po siya noon ng isang beses. Tapos, yung time po na yun, pinesya niya pa po ako. So, nirape ka niya, ganon? Opo, pinilit po niya. Kung pinilit niya, ba't di ka tumawag ng barangay? Ba't di mo siya hinabla? Wala naman po ako mapapakitang ebidensya eh. Pakabalik ka rin lang din po niya. Your story is enough evidence. Hiwalay na kayo eh. May record kayo sa former barangay na naghihingian na lang kayo ng sustento eh. Of course you have a fight. Unless ginusto mo yun, love. Hindi po, yung time po na nakikipaghiwalay na siya sa akin. Oh, ngayon. Hindi pa po yung time na kaya gano'n na lang po yung galit ko. Ano hindi ko naiintindihan, love? Before kayo nagkabaranggayan, nabuntis ka niya ulit. Ganon? Yung June po na yun, nakikipaghiwalay siya sa akin. Alin ang May nangyari nangyari? pa rin po Una, sa amin. yung punersa ka o yung nagkabaranggayan kayo? Alin doon ang nauna? Yung prunesa po, prunesa niya po ako. Diyos ko, kung punersa ka, doon ka na sa barangay, ba't di mo pa hinabla?
Either way, Angel, either way. Para lang hindi tayo magulo. Parang kasi kada tatapusin ko na yung tawag natin, may panibago ka na namang kwento eh. Either way, mag-focus ka na lang sa mga anak mo. Ano pa bang question mo dun sa ikalawang bata? May problema pa ba sa kanya? Wala naman. Sinabi ko po yun sa ate niya. Ganon. Tapos, buntis ako. Tapos yun nga po nun. Time na yun. Yung babae po niya, kasi October siya umuwi. Hindi sila naniniwala. Oh, anong problema, love? Angel, medyo ang bagal ng facing ng kwento natin eh. Hindi na lang natin kwento ng isang bagsak. Ito pala, nangyari pala to before pa kayo magpunta sa barangay. Ba't nauna yung kwento ng barangay eh? Maski ako, nahihirapan na ako maniwala. Alam ba talaga yung kwento mo eh? Gulong-gulo na ako sa'yo, ate girl. O tapos, ano pang problema ngayon? Sa ngayon tayo mag-concentrate, Angel. Malamang sa alamang wala na silang pakialam. Kasi tinakbuhan nga eh. Anong problema ngayon, Angel? Sa ngayon tayo mag-concentrate. Anong problema ngayon? Okay lang naman po siguro na yun nga po yung itong pangalawa. Hindi ko na po i-ano din sa kanya. Kasi ang alam niya lang po yung itong 2 years old namin. Yun yung tanong mo? Kung papaalam mo pa ba o hindi na? Opo. Ayusin mo ate yung storya mo. Ayusin mo. Parang awa mo na. Kasi parang iniisip mo pa kung oo ka o hindi. Ano ba? Kinakabahan ka ba? Natatakot ka ba sa akin, love? Ano ba? Kasi pahina ng pahina, nahihirapan ako, te. Ano yung tanong, love? Ano yung tanong? Okay lang naman po siguro na yun nga po na yung panganay na lang po namin ang ipakita ko. Oo, Yung alam niya. Kasi hindi naman niya tanggap, 'di ba? Itinatanggi niya na kanya 'yan, 'di ba? O para Okay. hindi ka na mahirapan, total hindi naman siya nagbibigay ng sustento sa una, aanhin pa niya ipangalan mo yung pangalawa sa kanya. Kung yung una nga hirap na hirap siyang sustentuhan, para saan pat ipakilala mo or ipangalan mo under him yung pangalawa? 'Di ba wala na namang sense? Dear, sumagot ka, dear. Para hindi Opo. tayo nahihirapan. Opo. O diba, wala nang sense eh. So ngayon, kung gusto mo maghabla ng rape laban sa kanya, maghabla ka te. Kaya lang kasi ang Ayoko tagal na na nito po. eh. 2 years na to ago eh. Exactly. So ang gawin mo na lang ngayon, yung ikalawa, ipangalan mo sa'yo, punta ka sa NSO, pangalan mo sa'yo yung bata. Tapos, dahil meron ka ng mini sari-sari store, kung ako sa'yo, kung meron ka naman mga kamag-anak doon na pwedeng nag-turn 4 na yung batang yan, tignan-tignan na lang muna. Tapos ikaw, maghanap ka ng stable job para meron kang day job. Tapos meron ka pang extrang sari-sari store on the side, doble income para sa'yo para makapaghanda ka kasi 2 bata na yan. Opo. Naintindihan mo ko, love? Huwag na kang humabol ng habol sa lalaking yun kasi wala ka namang mapapala eh. Hindi Wala pa ka po kasi na. ako pwede magtrabaho kasi may magto 2 years old po ako. Kaya nga pag Baby, naka tapos 4 may nga, tuma. 4. Pag 4 kasi naglalakad na yan te, kumakain na yan mag-isa, believe me. Dumaan sa 4 na taon yung mga kapatid ko eh. 4 kaya na yan. Naintindihan mo ko, love? Opo. Ang isipin mo ngayon sila na lang iisipin mo, wag ka nang humabol dun sa lalaking yun kasi wala kang mapapala nung bibigay niya sa'yo 1.5, utang na loob. Saan darating yung 1.5? Hindi pa nga kasya sa gatas ng bata yan eh. Opo. Alam mo yan. Yung kapatid ko lang po nag-ano sa akin. Nag? Sa ngayon po. O, di ba? Ang isipin mo ngayon kung paano ka makakasustena ng tamang kita para sa inyong mag-ina. Huwag mo nang isiping humabol sa kanya kasi wala siya ibibigay sa'yo. Dami niya na nga panganay eh. Wala siyang balak magbigay sa'yo, love. Unless maghahabla ka ng official case sa kanya, which is another hassle, another gastos para sa'yo, mas mabuti nang tumayo ka na lang sa sarili mong paa para hindi ka na nasistress.
Okay po. Naintindihan mo ko, yung pag-post sa Facebook na yan, petty lang yan. Ngayon kung mag-post ka dahil nakukitang ka sa mga anak mo, mag-post ka. Pag nag-comment siya, sabihin niya, pakita naman na ng anak ko, magkita-kita naman tayo, huwag kang pumayag, sabihin mo, utot mo, blue. Kitain mo yung sarili mo sa salamin, buwisit ka. Ba't ako makikipagkita sa'yo? Tas utang na loob, ate girl. Kung sakasakaling one day, o di ba mawala ka na naman sa katinuan mo, magkita na naman kayo, kapag punersa ka sigaw ka tulong. O kaya, the moment na matapos siya, diretso ka barangay. Naintindihan mo ko, love? Opo. Pakulong mo yung hayop na yan. Naintindihan mo ko? Opo. Oo, ayusin mo yung sarili mo, love. Ayusin mo yung sarili mo. Hindi pwedeng siya pa rin yung iintindihin mo hanggang dulo. Meron ka ng mga bata na umaasa para sa'yo, umaasa sa kaya mong gawin, umaasa sa kaya mong i-offer para sa kanila. Pinipilit ko naman po kalimutan. I know. Kaso po, masakit lang talaga. Huwag mo nang isipin yung sakit-sakit na yan. Sa totoo lang, Angel, doon ka na sa practical. Doon ka sa practical love. Huwag mo nang isipin yung sakit-sakit na yan. Right now, what you need is to think about what's needed para sa pamilya mo, yung kailangan. I-set aside mo na muna yung sakit-sakit na yan. Kasi ngayon, mas kailangan mong mag-function bilang nanay, hindi bilang jowang naiwan. Naintindihan mo ko, love? Kung yun yung gusto niya, hayaan mong karma humabol sa kanya, pero ikaw, meron kang 2 batang kailangan buhayin. Yun ang isipin mo. At alam mong hindi sasapat yung mini sari-sari store. Naiintindihan ko, that's a good effort coming from you na magkaroon ng sariling kapital, makapagtayo ng sariling sari-sari store, enough para mabuhay kayo day by day. That's a good effort, Angel. But you know you'll be needing more than that. So ngayon, mag-isip ka na ng long-term plan. Pwede kang humanap ng day job. Day job na kayang magbigay sa'yo ng kinsenas katapusan na budget. Tapos yung pang-extra ninyo ay yung kinikita ng tindahan. Okay po. Maging madiskarte tayo sa buhay, love. I know na life is not easy. Well, ganun naman talaga. Whether or not may anak ka o wala, hindi talaga madali yung buhay, love. But right now, you really have to push yourself. Kailangan mo itulak yung sarili mong mag-function bilang mama. Naintindihan mo ko, saka mo naisipin yung mga emotional attributes na yan na masakit. Galit na galit ako sa kanya. Kasi sa totoo lang, Angel, kung tatanungin mo yung sarili mo ngayon, may maitutulong ba yun sa sitwasyon ninyong mag-iina ngayon? The answer is wala. Yes, exactly. Oo, so wag na natin siyang intindihin. For all we know, madapa siya sana. Ganyan, unang mukha, ganyan. Pero right now, ang kailangan ikaw mag-function bilang nanay ng mga bata, pero para meron silang magandang bukas, okay? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa mga anak mo, Angel, anong gusto mong sabihin sa 2 mong anghel? Para sa 2 kong baby. Pasensya na. Pasensya na kung hindi ko kayo mabigyan ng kompletong pamilya. Hindi ko naman gusto ito na magkaroon tayo ng broken family. Pero nangyari. Kaya kahit ganun, pipilitin ko pa rin kayong buhatin kahit mahirap. Mahal ko kayo, anak ko. At para naman sa ama ng anak ko, sana magtino ka na. Sana huwag mo na lukuhin yung kinakasama mo ngayon. Yun lang po. Angel, makinig ka sa akin na right now, wag mo nang isipin or wag ka na mag-concentrate sa kung ano yung nararamdaman mo. Kailangan ngayon maging wise ka, maging smart ka, maging practical ka. What you need to do now is find the means, resources para maging stable kayong mag-iina. Yun muna ang priority. Yung lalaki na yan, hayaan mo na lang munang karma ang humabol sa kanya.
Naintindihan mo ko? The next time na mag-reach out yan sa'yo, nakikipagbalikan, nakikipagkita, sabihin mo sa kanyang ganyan, may mga iba akong bagay na mas kailangang unahin, intindihin, kesa sa'yo. Ngayon, kung nalulungkot ka na wala sa'yo yung mga anak mo or yung anak mo, wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Yun yung sabihin mo sa kanya directly. Naintindihan mo ko, Angel? Okay po. Maraming salamat sa pagtawag sa akin. Kaya mo yan, Angel. I know it's hard. It's gonna be difficult for you, pero hindi yan imposible. You just have to put your mind into it. Mag-focus ka lang sa mga anak mo, mag-focus ka lang sa goal mo, and with your background, Angel, na dati ka na rin namang namasukan, I'm sure may tatanggap at tatanggap pa rin sa'yo, Angel. Huwag kang panghihinaan ng loob, okay? Okay po. Thank you po. Maraming salamat, Angel, sa pagtawag sa programa ko. Ingat ka lagi in regards sa dalawang chikiting, ha? Okay po. Salamat, baby love. Bye-bye. Kabisyo, nakakaawa yung mga taong ganito na they need kasi, out of need, kaya nila pinipilit na makipag-ayos, maging okay sa isang taong they hate, they loathe. Alam niyo yun, yung parang ang sama-sama ng loob nila dun sa taong yun, and yet kailangan nilang kausapin because wala eh. No choice sila eh. It's out of need eh. It's a necessity. So, hindi nila matulungan yung sarili nila but communicate with these type of people. Pero sometimes, you just have to think eh. Think things through. Na baka hindi lang yun yung natatanging option. Na baka hindi lang yung kausapin siya yung natitirang option in order to live. 32, you're still young. Bata ka pa. There's still a lot of opportunities para sa'yo. You just have to break away from that mentality na you have no other choice but bumalik sa kanya. O diba? But kausapin siya, but mag-reach out sa kanya. That guy obviously doesn't want anything to do with you nor his kids. Wala siyang pakialam. So why would you care? Why would you waste your time, effort, money to see a guy who doesn't even think about you and the welfare of the kids? Diba? Magsasayang ka lang ng effort dyan eh. Magsasayang ka lang ng pera dyan. Magsasayang ka lang ng panahon dyan. So, i-focus mo yung sarili mo to some other things. I-focus mo yung sarili mo sa ibang bagay. Kung nakaya mong mag-come up with a capital para makabuo ng mini sari-sari store with the help of your sibling, with the help of your kapatid, I do think nakakayanin mong bumangon from ground up. But one thing you must do, stop looking back. Stop thinking na yung lalaking yon ay may pakialam sa kalagayan yung mag-iina. Stop for a minute if you think na may care siya sa welfare ng mga bata. He doesn't care. So don't look back. Pull yourself together and fight para sa mga bata, okay?